Guys, parang ito ng pinakamaraming silog plates na matitikman namin. Grabe, ang dami! Another gift for everyone. This is what's inside dito sa Osilog. If you notice, ayan, meron tayong mga very comfortable seats. And then, what I like about it is medyo, very comfortable yung ambience nga niya. And yeah, this Osilog, perk up. Let's get inside. So dito, syempre, hindi na mawawala dyan yung mga favorite natin na silog dyan. Syempre, meron mga traditional. Ang gusto ko dito, meron na rin sila mga bago. Pero syempre, pakilala muna natin. So meron tayo dito yung kanilang bangus silog, crispy kare-kare silog, yung kanilang pork steak silog fusion, which is yung meron tayong chili chicken rice bowl, adobo and spam, syempre, meron tayong Korean dito na bibimbap. So, and guys, dito naman sa side ko, meron tayong sisig silog, samgyup silog, sweet chili, which is this one, pares bistek. Ayan. Meron din tayong jeyuk silog, which is, I think ito yung parang pinaka-favorite ng mga Koreans dito. And then lastly, meron din tayong beef tapa silog, which is our favorite. And I think nagugustuhan na rin ng mga Koreans to. Sabi nung isang Koreano kanina, ito daw favorite niya. So dito guys, ayan, serve yourself. It's a reminder, Osos Mar Yosef, you serve yourself. So this section guys, you're gonna get your cutleries, ayan, yung mga fork and spoon, yes, sausawan. Mark's gonna prepare our dip. Siyempre si Mark ay ang ating dip master. Kukunin natin. Try natin lahat bro. Alam mo ba yung nandyan? Iba-iba yung... Meron, nakita ko rin sa'yo. Galing. Wait lang, ano nakasabi? Spicy lemon. Sweet, spicy. So yun, ang hahanapin natin. Hanapin natin. Siguro ito yung mga yun. Later on, discover natin. Ito pala. So, may evident pa rin yung Pinoy style dito, brother, no? So, meron tayong, chili paste. Ayan, chili in oil. Calamansi. Suka, toyo. Everything here. Mahilig ka ba sa mga, silog? Sa mga daan-daan, bro? Siyempre, hindi na mawawala dyan during the breakfast natin. Kapag nag-travel tayo, nagutom tayo, kakain lang tayo sa mga sides lang dyan. Karinderya, no? Karinderya, o yung mga carts. Pero ngayon, medyo in-upgrade natin ng konti. Comfortable. Yung, natin, yung silog eating natin. So, kain na tayo. Titignan natin yung mga Korean dishes nila. Korean silog, no? So again guys, based on our orientation, so ito yung parang fusion or mix ng mga favorite nating Filipino silog meals plus yung breakfast ng mga Koreans. So kung nandito kayo guys, ano yung titikman? Napakarami ding mga promising, no? Napakarami promising. I think ito para sa adobo is life. Yes. Yung napakasarap nito. Kanilang chili chicken. Isa rin sa mga gusto kong tikman ay yung kanilang jeyuk. Since ito nga yung isa sa mga bagong silog na alam natin. Yeah! Yes, this one. Yes. Pwede palang paghaluin yung Filipino at yung Korean. This is what jeyuk. Masasama to sa mga regular na silog meals. Actually, ito na rin yung isa sa mga aabangan ng mga Pilipino kapag kumasa ito sa panlasa nila. So, titikman naman natin dito guys is yung kanilang beef pares bistek. So, sabi ng owner kanina, this is not your usual overpowered, very sweet na pares, no? Ito may pagka-bistek siya. And
tama nga siya. Not too salty. I like it that it's a little bit sweet then. And then may medyo pagkamaasim pa siya. Pizza rin yan. Ay, grabe, Mark, grabe. Sobrang solid ng pagkain dito. No? Actually, napakasarap nga ng mga pagkain dito. Imagine, dun sa 12 dishes na sinurve nila, nakasampu tayo. Nakasampu guys yung natikman namin. But then again, hindi namin naubos lahat. But we were really satisfied. Yes. And na-discover namin na pwede pala talagang Mag-mix. Ang Huh? Korean dishes at ang Filipino At favorites. napakasarap po ng resulta. I think yung we're gonna bet yung Jeyuk. Yes. is gonna be included sa mga karinderya. Yes. And possible na guys, dito nyo unang nakita yan. So, Osilog is located dito sa may Bilang friendship. Pilang Friendship Highway. Yes. Ang pinaka-landmark lang niya, malapit siya sa 52 52 stores. stores. Actually, katabing-katabi niya, no? Yes. And they're open from 10 a.m. up to 12. Pero tingnan natin, baka mag-extend pa sila. Exactly. So, ayun guys, for as low as 145 pesos, Yes. you're gonna enjoy, you're gonna be comforted sa mga comfort food. I think this is gonna be a place for you if you're gonna crave Yes. for Filipino Korean mix. This is an upgraded place for your Tapsilog. Exactly. So, ayun guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. Ano ba yung nagustuhan yung plate dun sa mga pinakita namin? So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.